Good morning. This is a special coverage of the coronavirus crisis using the combined forces of News 5 and Cignal TV's 1 News, Radyo 5 and 1PH. Nagbabala si Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. na irerekomenda niya ang pag-blacklist sa ilang mga pasaway na hotel. Yan ay matapos niyang makatanggap ng report na libu-libong foreign tourists ang pinaalis at siningil ng mahal kasunod ng pagpapatupad ng enhanced community quarantine sa Luzon. Para bigyan tayo ng update tungkol dyan, makakausap natin sa linya ng telepono si Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat. Magandang umaga, Secretary Puyat. Good morning po. Yes, magandang umaga. Yes, Secretary, una ho sa lahat, according to Secretary Locsin, 4,500 tourists itong binabanggit niya doon sa kanyang report, no? Is this something na na-verify na ho ng inyong ahensya? And Actually, we don't need ang aming talagang count. We asked the DFA to please ask that person who told Secretary Locsin saan nila nakuha yung 4-5. Kasi since day 1, we are on our 11th day, ang DOT ay nagsasponsor, ay nagbabayad ng sweeper flights from all over the country. Ang stranded lang po from CAR up to Region 13 ay 2,348. As of 7 p.m. last night, ang natulungan ng Department of Tourism ay 10,981. Siyempre, hiningi pa rin namin ang 2,348 na ito, ay hiningi namin po yung listahan ng tinanong namin sa DFA kung tanungin mga stranded sa kanila. Kasi yung listahan nga na binigay ng DFA sa amin ay only 1,300. Sa amin, 2,348. Sino man ang nag-report kay Secretary Locsin, siyempre humingi kami ng tulong kung anong region kung saan sila para matulungan ng Department of Tourism. Wala naman maibigay po. okay, so at least on your end, you're recording at least 2,300. Last night ay 2,348. Okay, so in And the... yun ay confirmed. Okay, at least for the confirmed cases, ano, for this 2,300, ano ho yung mga hakbang na gagawin ng DOT? Ay, hindi lang ano pa, ginagawa na namin sa 11th day. We have been mounting sweeper flights from Cebu, Clark, Bicol, Katiklan, Iloilo, Siargao. Kami po ang gumagawa lahat at kami nagmamount ng sweeper flights. Meron din kami from Davao, from Jensan, from Bacolod. You name it, kung anong airport, nagawa na namin, nakausap na namin yung local government na lahat ng mga turista nila, yung gusto nang umalis, tutulungan naman namin. Kaya may count po kami per region. May timeline ho ba kayo para doon sa remaining 2,300, at least on your record? Ito po ay yung mga nandoon. Kinausap na po namin yung mga turista at kausap namin yung mga different embassies. Yung sponsored po, yung bayad ng Department of Tourism para matulungan ng ating mga turista ay hanggang bukas. Pero, hindi naman po ito magtitigil. Wala naman pong deadline. Pwede naman sila pero i-consolidate na lang natin together with the Department of Foreign Affairs yung lahat pang natitirang foreigners. Pero kunyari, dalawa na lang natitira, naman natitira, hanap na lang sila point-point. Sorry ma'am, I think we were losing you a bit there. Again, para doon sa mga natitira, kung halimbawa kaunti na lang ho ang natitira, ano ho yung gagawin ng... Consolidate natin kasi hindi naman tayo pwede kumuha ng commercial flight tapos dadalawa lang sila. I-consolidate natin. Okay. Ma'am, Oo, but yun na nga, to date, we have already assisted 10,981. okay. Ma'am, isa pa doon sa mga sa akusasyon ni Secretary Locsin, isa sa mga kailangan natin ding silipin dito would have to be the hotels. Nakausap ho ba ninyo at least stakeholders from the hotel sector regarding these allegations? Una, nagpapasalamat ako kay Secretary Locsin dahil talagang kinlaro niya sa kanyang tweet na hindi kasalanan ng Department of Tourism. Yon, kinlaro niya yon sa kanyang tweet. Number 2, nung nagtanong kami, mukhang hindi naman po ito nangyari sa NCR. Kasi lahat dito sa NCR, sumusunod naman yung mga hotels sa mga guidelines that nobody can be kicked out. Mukhang nangyari ito yata sa mga probinsya na hindi
ang enhanced quarantine naman po ay, di ba, dapat talaga sa Luzon, di ba? Ginawa natin sa Luzon. Una sa NCR sa Luzon. At from that time, yung mga hotels, nasa kanila yung mga guidelines na walang foreigner na pwedeng ipa-kick out. In fact, kunyari may nasa stranded na foreigner, let's say nasa NAIA na sila, tapos na-cancel yung flight nila, kami mismo tumutulong na makahanap sila ng hotel. Hindi lang ito para sa mga foreigner. Meron tayong mga balikbayan at pabalik na sa kung saan sila nagpabalik sa US. Tapos biglang sa kasamaan ng loob ay na-cancel ang flight. Kami mismo nag-a-assist para makahanap sila ng hotel. Para naman hindi sila sa airport natutulog. Yung mukhang nangyari sa nag-report kay Secretary Locsin, probinsya ito na yung may kanya-kanyang lockdown yung mga iba't ibang probinsya. At yung mga interpretasyon ng mga hotel doon ay iba-iba rin. So, syempre, nasabihan na namin kung sino man yon na no foreigner can be kicked out. Okay. In the event, ma'am, na totoo nga ho itong nire-report ni Secretary Locsin, ano yung possible sanctions na kaharapin ng mga hotel na ito? Well, yung mga iba, may mga sinusulatan kami, let's say, nag-overprice. Kasi, well, under the normal law, moral suasion lang naman, but we can also remove the accreditation. Under sa batas, kung wala silang DOT accreditation, pwede silang ipasara. Okay, maraming salamat po. Tourism Secretary Bernadette Okay, Romulo po yan. thank you. Tiniyak ng Department of Agriculture na may sapat na supply ng bigas sa merkado sa gitna ng COVID-19 pandemic. Para sa karagdagang detalye, nasa linya na natin si Shaila Francisco. Shaila, pang ilang araw pa ang supply ng bigas sa merkado? Just kung lang, may 14 days pa tatagal ang supply nila, pero sa kabuuan, aabot pa ng 65 days o 2 buwan ang supply ng bigas sa merkado kung isasama pati commercial at household stocks. Tuloy-tuloy ang dating ng mga truck ng bigas mula North at Central Luzon kasi sa NFA warehouse sa Valenzuela. Paghahanda ito para matiyak na may sapat na supply ng bigas sa Metro Manila. Nakaimbak o nakapreposisyon na yan sa 4 na lugar sa Metro Manila, kabilang itong Valenzuela at ilang warehouse sa Antipolo, Quezon City at Taguig. Prioridad nito ang mga LGU at DSWD para sa ihahandang food pack sa mga residente. Mas mura ang bili ng LGU at DSWD dito na nasa 25 pesos per kilo kumpara sa 27 at 32 pesos sa merkado. Just kaugnay nga niya, nag-request na ang DA ng 32 billion budget para siguruing sapat ang supply sa merkado. Kasama na dyan ang 7 billion na pondo para sa NFA na ilalaan para makabili ng mas maraming supply sa magsasaka ngayong anihan. Jeff? Shaila, clarify lang natin yung 32 billion pesos or almost 32 billion pesos na hinihingi ng Department of Agriculture. Hiwalay pa ito doon sa ipinasa noong special session ng Lunes, no? Jeff, hiwalay pa yan. Nag-submit na sila ng separate proposal sa Department of Budget and Management at hanggang ngayon hinihintay nila kung ma-approve yan, Jeff. Okay. Shai, at the same time, you have Vietnam, no? Ang nagdeklara na sila, I think yesterday, natitigilin nila yung pag-process sa mga panibagong export contract para matiyak yung supply naman ng bansa nila sa gitna ng COVID-19. And the fact is, sila yung pinakamalaki nating source ng rice outside of the country. Ano yung plano ng DA regarding this? Just bigyan muna kita ng context, no? Yung last year, nag-source tayo sa Vietnam ng 86.69% ng mga rice imports natin. Kaya sinasabi ng DA, concern siya, pero binabantayan na nila ito ngayon. Kabilang sa minomonitor nila, yung volume ng mga ini-import ng private sector kung sasapat. Kanina-kanina lang nakausap natin si DTI Secretary Ramon Lopez at DA Secretary William Dar. Sinabi nila, titingnan nila kung may iba pang merkadong pwedeng pagkuhanan ng supply ng bigas at baka kaya naman daw kausapin na ni Presidente Duterte yung Vietnam kaugnay nito. Jess? Okay. At the same time, you were reporting about this nung isang araw. You have some farmers selling their rice at a cheaper price considering nga na meron sila mga buyers outside the quarantine zone na hindi makapasok doon sa location nila. Na-address ba ito ng Department of Agriculture? Ang sinasabi sa atin ng Department of Agriculture, kinausap na nila yung mga LGU at inaasahan daw nila na maayos na yung sitwasyon na yan. Tinanong ko kung talagang wala na bang problema. Ang sabi naman nila, improving na daw yung situation although may mga areas talaga na very strict. So yan yung tututukan nila at kakausapin nilang mga LGU. Jess? Alright, maraming salamat, Shaila Francisco.
Senator Grace Poe is seeking rent freeze as a Luzon-wide enhanced community quarantine continues to paralyze households. In a statement, the senator says tenants may not have the means to pay their dues as many of them are not allowed to even work. She adds it also is a way to ensure that tenants remain inside their homes for the duration of the public health crisis. Earlier, Senator Sherwin Gatchalian proposed that all banks, lending companies, and other financial institutions implement a 30-day grace period for loan payments. And that's the latest on the enhanced and expanded community quarantine in Luzon. For more updates, follow News 5, the Philippine Star and Business World Online. I'm Jess De Los Santos. We are One News.